Good evening mga kainday, this is Inderbrona and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! Mga kainday, hello Philippines! So ayan na nga mga kainday, sa hindi pa nakasubscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po updated kayo sa mga videos ko na i-upload ko sa aking YouTube channel. And for today's video mga kainday, bago tayo mapatungo sa ating content for tonight, so mag-ingat po tayo lahat mga kainday, lalong-lalo sa panahon ngayon, at always pray. Ayan, always pray. So, ayan na mga kainday, for tonight, nandito kami ngayon sa Heart Spring, sa Kuan, sa, dapit. Ayan na nga mga kainday, andito kami ngayon sa Heart Spring, kakasama ko yung mga kaibigan ko at kaibigan ni Bibi, kasi tonight mga kainday is birthday sa amuang Beshi or Besh. Birthday niya ngayon mga kainday, so nag-treat, tama ba treat? Nag-treat to Julas na siya karon mga kainday. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga kainday kung sinong nag-birthday ngayon. Ito siya mga kainday, is napakaganda, kamukha ni Catherine Bernardo, at siya kanyang nobya ay si Dania. Tama ba? So ayan na nga mga kainday, ipapakilala ko sa inyo mga kainday. Bago yan mga kainday, pagdating namin dito mga kainday sa Heart Spring, walang ilaw, walang kuryente mga kainday. So, sino ba ang ako talaga ang malas dito mga kainday. Sama ako nila mga kainday. So, ako ang malas mga kainday. So, walang kuryente, walang electricity ngayon dito sa Heart Spring mga kainday. So, ayun na nga mga kainday. Dito patuloy natin ang ating pag-vlog kahit walang kuryente. So, ayun na mga kainday. Papasukin natin ang room ng mga girls. Ayun na nga. Dito sila ngayon. Dito sa kanilang room mga kainday is walang ilaw, but meron silang emergency light. Hi! So ayan na mga kainday, ito pong nag-birthday ngayon. Siya ang nag-ano sa amin ngayon dito mga kainday. Wala akong signal. Charot lang. Char! So ayan na mga kainday, ito po yung nag-birthday ngayon mga kainday. Si Ma'am Renaline Tutor from South Africa. Actually, ang tabunan yung muhang winky. Ay, guwapo mo na didi. Ay, ito po si Ma'am Renaline Tutor. Siya po nag-sponsor nito mga kainday. So, ayan na nga. Kasama ko yung teacher din. Si Ma'am Queenie. At saka si si Diday. At saka si guwapa. So, ayan na nga. May question ako sa iyo, Inday, kasi birthday mo ngayon. Yes, for Inday. how many months tayong hindi nagkita, nagkausap? So, ayan na. Meron akong question sa iyo. Dalawang question lang. Yes. Anong wish mo ngayon sa birthday mo na kahit may mga pandemya, mayroon tayong mga dinadanas na mga may dinadanas tayong mga kuan sa buhay. Problema sa buhay. mga problema sa atong kinabuhi karon. Anong masasabi mo? Bisaya na lang tani ha, kay lisod kayo ta mag-Tagalog. So ayan, anong masasabi mo? Anong wish mo ngayon sa birthday mo na nakaranas ka ng pandemya ngayon? Hello mga ka-inday. Guys, ganito na lang. Anong wish mo sa counting message lang? Anong wish mo ngayon sa birthday? Wish mo naman first. No wish na lang. Nawala na wish. Gikatawan ko ni Ma'am Queenie, oh. Hello, teacher. So, ayan. Wish para sa lahat. So, ayan mga ka-inday. So, natay pandemic karon unta mabalik na sa tanan ang normal kay para free na ta maski asa ta without mask, without face shield, without restriction. So as in wherever we go, free ta, wala may limit. Unta madayon. Nagpa-vaccine na ba ka, Day?
So ayan na nga mga kainday, while nagulat mi diri sa room nga gerent na mo diri mga kainday. Ayan, mo na mong room. So mga social kayo mi kay naami tigluto dito mga kainday. Gihire pa na mo na gikan og kanang Indonesia. How kini sila mag-ihaw og kuan isda, kanang magsube. So ayan mga kainday, maghulatan ta kay mamaya mga kainday kakain tayo kasi gutom niya. Ayan nagugutom na. Mao ni ang ilang gipangdala mga kainday, mura jud kanang moadto jud kanang kuan, uy marag mahot hamigitan mga bukid. Sughan kay gipangdala nga bag chenet. So ipapakita ko sa inyo mga kainday kung anong gipangdala nila silang mga kuan, mga chichika buriches silang kinabuhi yan. Itong bag na ito, tong bag na ito mga kainday is kang Madam Renalini ka nang nag-birthday ka mga kainday. Ayan. Muna iyahang bag. Tangan siya bag no. Tapos ang ilahang kuan, nagdala. Should ang junk food. Hindi na ipakita. So ayan mga kainday, ito pong bag ni Ma'am Queenie. Ayan. Muna yung bag ma'am. Ayan muna siya. Ikuha pa dyan niya ang kanang kuan, corona ni Catriona. Ang bag ni Diday. Naara. So bukas mga kainday. Nakayin mga kainday. Ayan, narayahang bag. Social kayo iyahang bag kay isa na siya? Isa na iyahang Louis Vuitton? Hala, kada. Sada na day. Louis Vuitton. Social kayo bag payat. Tag-minilyon dyan nila. So, muna mo ako ang bag mga kainday. Ayan. Muna dyan niya mga kainday kay dako man kay ko. So, kuha siya sa bag na ako mga kinag-opposite na tamo dyan nila. Gino ko, kabalag dyan ako maestra taon na. Maestra ko yung taon na mga kainday sa kindergarten. So, ayan. So, abangan nyo mamamaya. Abangan nyo mamaya mga kainday ang aming paglapangan sa gipangdala nila. So, ayan mga kainday. So, bye. Ayan na nga mga kainday. Ani namin dito sa cottage kay mga unami. Nindot kayo dito mga kainday sa Heart Spring. Kaya na ako aman sa una mga kainday. Nagulat pa mi dito mga kainday. Nagsugba pa siya. So, ayan. Si Ma'am Queenie, nagkuhan siya ng pictorial. Oh, nami kuhan rin mga kainday. Sharana. Muna Sharana dress Emma. So, ayan mga kainday. Nagulat pa mi sila mga kainday sa muang kusinero. Ayan. Kumusta ang pagtampisan mo dira sa tubig? Okay ra? Hindi ka tol. So, ayan mga kainday. Abangan. Ayan. Muna yung kinilaw sa kuan. Hinapon yung kinilaw. May tabang mga langit aso. Ayan. Kumusta ang pag-stay, ma'am? Don't just the joya. Sige na guys, dali na mo kay Tom Jones na sock. Ayan. Gabi singot. Oo, tama rin yung gear. Para mag-gear para kayo. Sino mo? Kailan niya ako talikod sa design. Hi guys! Ayan, nagkauna mo ang birthday girl kay gutom na Joya. Huy, hukari pa rin mo uya bayot. Oh, humba ni Milbon. Humba alangal.
ayan mga kainday, tapos na pa kaming kumain mga kainday. So ayan, abangan mo bukas mga kainday ang view diri asa kanang sa Heart Spring. Ipakita na ko sa inyo haugma mga kainday kung unsa kanindot diri sa Heart Spring. So ayan mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman click the notification bell para naman updated kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And please mga kainday, mag-ingat po tayo always at wag po kalimutan mag-pray. So ayan. Good morning mga kainday, this is Inday Warna and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, good morning. Napagaw jud ko kagabi nagsa sige katawag yun ako. So ayan mga kainday, kayo diri ang kung ano mga kainday kayo sa Heart Spring diri sa ano Tibanban, if I'm not mistake mga kainday. Nindot kayo mga kainday, so abangan nyo mamaya mga kainday yung mga pool, yung mga swimming pool dito mga kainday. So ayan mamaya mga kainday, papakita ko sa inyo. Naku, anjo ko gabi, tutugon pa kayo po, dili pa na ko feel. So ayan, sila na dito sa gawas mga kainday. So ako pa napaduli si Queen na sa CR, si Queen. So ayan, papakita ko sa inyo mamaya mga kainday view dito sa ano, kung gaano kaganda dito sa Heart Spring. So ayan mga kainday, papakita ko sa inyo mga kainday kung gaano kaganda yung mga pool dito mga kainday. So ipapakita ko na sa inyo. Naligo na si Melvin. Ang malalom. Malalom. Magluhod ko. Lalo. Alam mo? Lalong to, pero natungkad niya. Sige na ma'am. Salam na ma'am Queenie. Char. Ginugdo pa ka nga, init ka ay.
Buan-buan ba? Huy, lalom ka ayo. Go! Go, kabayan! Sorry, break. Bukag ulboy. Grabe ka busek. Bukag ulboy. Dirita, dirita. Dirita ninyo. Oo. Sige, kuha na niyo yung cellphone. Dok. So, ayan mga kainday, tapos na kami maligo, tapos na kami mag-overnight diri sa Heart Springs. So, ayan mga kainday, ako magpapaalam ng mga kainday kasi uuwi na kami. So, I'm in the run. And bye. Busy na kasi na nag-prepare silang mga gamit.